Binabalangkas na ng Department of Trade and Industry o DTI ang isang Department Administrative Order na siyang nagbabawal sa sistema ng ilang dealer ng motorsiklo sa bansa na nagpupuwersa umano sa mga customer nito na sumailalim na lamang sa installment payment sa mga motorsiklo. Ayon kay DTI Region 3 spokesperson Warren Serrano, umabot na sa higit 3,000 reklamo ang kanilang natatanggap laban sa ganitong payment scheme. Marami po kaming natanggap na complaints po dyan, kahit po dito sa Central Luzon, yung mga motor vehicle sellers na ang kanilang pagbebenta ng motor o motor vehicles ay gusto nila ay through installment lamang, no? Walang cash, walang option na cash. Labag sa Consumer Act of the Philippines ang ginagawang scheme ng mga dealer sa paghihikayat o advertisement ng mga ito sa kanilang mga ibinebentang unit. Naduda ang DTI na nakapanghihikayat sa mga customer ang presyo na cash, ngunit kung ito'y isusubo o iaalok na sa mga customer, pinipilit na itong ibigay sa installment base. At dahil dito, ang presyo ay higit na mataas dahil sa pagpataw ng patubo. Sa ating Republic Act 7394, under po yung section 50 po, no? 50, 51 and 52, nagiging deceptive po ang isang sales practice kapag nagbibigay siya ng specific price advantage. Pero wala naman, no? Halimbawa, naglagay po siya ng price tag na ang isang motor ay nasa 100,000. Pero yun pala ay cash price. Pero yun pala, pag hinulugan mo, aabutin niya ng mga 150,000. Meaning to say, na yung pag naglagay siya ng cash price na 100,000 at hindi mo siya pwedeng bilhin ng cash, yun po ay isang deception. Inaasahan na umano ngayong linggo na maibababa ang atas ng DTI sa mga dealer ng sasakyan, partikular na ang mga motorcycle distributor sa probinsya na wag itong gawing scheme. Dahil malinaw na ito'y isang uri ng panloloko na inaawat ang isang customer na magkaroon ng pagkakataon na bumili ng cash na higit na bababa ang presyo kaysa sa installment payment. Marami na po, no, kaming minijate na ganyan, at para sa atin at sa ating pamunuan, dapat po ang mga buyers ng mga motorcycle may option sila na bumili. Kung naka-advertise na yan po ay pwedeng bilhin, dapat yun may option siya na cash or installment. Sapagkat sa installment, syempre alam mo naman, Sir Pao, magmamahal yan, no? At nawawalan ng option ng ating mga consumer. Sa pagmamatsyag ng CLTV News sa mga dealer ng motorsiklo sa usaping ito, dito sa Pampanga, ilan sa mga parokyano nila umaangal dahil hindi man masakit sa bulsa ang unang bayad at buwanan, pero kung ito'y nagiging mas pabigat at mas tinatanggalan ng opsyon sa full cash payment, katwiran ng ilang kabalin, isa itong kalokohan. Yun nga, malaki yung kikitain nila sa hulugan. Kailangan meron ka rin mabibiling cash. Dapat kung may pambili ka ng cash. Kasi madodoble ka pagka hindi cash. Pangit yun paano kung sakali, kung gusto mong makatipid at meron kang pambili ng cash, at least makakatipid ka. Kaysa hulugan, halos ang laki ng patong paghulugan. Sa kanila na yung unit, tapos tutubo pa sila. Kaya kung may pang-cash ka, gusto na lang, anong gawin na lang natin, cash. Paolo G. Santos, CLTV News.